Magandang umaga mga bata. Papaano kaya natin isusulat sa salita ang mga bilang na ito? At yan ang gagawin natin ngayon. Ang mga bilang ay gagawin nating salitang bilang. Marami sa ating mga kabataan ang nabubulol pagdating sa salitang bilang sa ating sariling wika. Pagkatapos ng lesson na ito, tiyak, magiging sanay na kayo sa pagbibigkas ng ating salitang bilang sa ating sariling wika. Handa na ba kayo? Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Isa. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Dalawa. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Tatlo. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Apat. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Lima. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Anim. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Pito. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Walo. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Siyam. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Sampu. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Labing-isa. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Labindalawa. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Labintatlo. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Labing-apat. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Labinlima. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito?
16. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 17. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 18. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 19. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 20. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 30. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 40. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 50. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 60. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 70. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 80. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 90.
Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Isang daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Dalawang daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Tatlong daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Apat na raan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Limang daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Anim na raan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Pitong daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Walong daan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Siyam na raan. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Isang libo. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Dalawang libo. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito?
3,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 4,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 5,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 6,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 7,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 8,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 9,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 10,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 20,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 30,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 40,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 50,000.
Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱60,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱70,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱80,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱90,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱100,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱200,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱300,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱400,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱500,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱600,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱700,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito?
800,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱900,000. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱12,426. ₱12,426. ₱21,406. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱23,436. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱17,137. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱19,300. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱16,450. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? ₱87,614. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito?
17,609. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? Isang daan, 28,416. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 178,441. 178,441. 'Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 108,728. Ano ang salitang bilang ng bilang na ito? 427,406. Sa mga magulang na interesadong mag-join sa aming program, search lang po sa FB IVFC Tutorials, Inquiry and Registration. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children.